Speaker ba? Speaker. I-exit ka ulit, mga January. March siguro ako. March? Oo. Tumabalik ka pa? Kasi December yung tapos ko eh. Nag-graduate lang si Aban. Di ko aara, March or April na yun. Kaya nga, yung ano ko, bunso ko man. May graduation ko na March. Sabi ko, Niyo kung nasaan kami. malaki earnings dyan natin sa YouTube. Parang Facebook lang. Ah. Pero mas mabuti daw sa YouTube eh. Diba? Tamang tambay lang dito. Hulaan niyo kung saan. Pangin dito. Pangin eh. Pangin na mo ba, Cliff Pan? Someday ka, oy? Oh my God. Nine. Ginoo ko. Ay, pagundangon. Pagundangon ini. Sabi mo ako. Ano ba? Yung iba sila gusto mo. Since mo doon ka na sa original mo ano dito. Ngayon, di makamusipot. Ayun, naka-live. Ito ba? Pindutin mo. Ayan yung mata.
Siya. Ano sabi? Anong focus kayo nila yung YouTube? Ano? Nandiyan yung dashboard mo. Ah, Pag may anin ka na, dito ka na. Kamusta pa di ay? Kamusta na sugod? Yan, isa-set mo naman yan. Dapat makakuha ka ng 100,000 followers. Anim pa lang sa'yo. Na-unlock ko na yan lahat. okay na to. Igawa ka lang muna ng mga short video tulad ng reels sa Facebook. Simulan mo na ngayon. May videos ka? Oo, igo na nga. Nag-cancer ano lang ako. Nag-ano ka rin sa kasi Michi, nag-ano ka daw sa YouTube. Sabi ko, paano kaya? Nag-short video naman ako. Okay. May kapat ka? Edit ka muna. 1 minute. Dili nag-aso akong baby. Hi! Miss Lebra. Hello. Shout out po. Wala yes or no. Igalang shout out. Come on. Dili man na tayo gabi. Dili sigid taman. Salamat sa pagbisita. Ito kontrata man na evening na ano. Next year. Next year. Next year? Magsang taon pa lang ako ngayon na December. Sige. Yung amo mo, parang nag-rari kang dati. Hindi, iba na yun. Bago na yan. Marita, okay man. Okay na. Duwa nga ni nga, matrabahon. Unsa man ang babae? Tapos may dalawang ayam. Unsa man ang babae? Duwang ayam na Unsa pasawayon. man ang babae? Dito masok niya. Load daw. Di mo asok. Di mo asok hindi. May mananager dito sa kabila. Saan nandun? Hindi naman natin nang kilala. Ano, doon sa kabila. Tignan mo musok. Parang nasira na. Lubat mo. Na-charge naman yun. Ano na kayang iyang? Work na ground ba? Hindi siya gagano. Karoon niya, ugmang ko pa. Nakatas na yung panang isa o seryoso doon sa kabila. Kasurin ba ako ito nag-uli bago ako mag-ano di sa amo ko. Nahiling ko si mama mo. Iyon, mag-ano nga rin kasi ano gulong. Patato ta. Patato ta dong. Sabi ko dahil na niya ako. Pagkalik man niya ako ito na ilig. Hindi man kami nagamit pa. Nag-iba. Patato ta ba? Ulit ka garo kang ba ito? O bago ako mag-ano digdi, bako. November. Kalagi kay Mal. Nakaagi ano. Hindi ko dili amini. Kanami itong kurit na nakros. Tapos December 9 ako digdi nag-ano Kabando. naglipat. Nakapirang taon ka kayong dati mo. Wala tong kuwan. Ano? Wala tong patato sa Ano? mga amigo. Kung nakapaka ka LS mo. Igo ah. Pilay kuwan na to yung mga amigo. Patato niya. Tuda ko mga ito. Hindi na ko to kaya siguro. Sakit siguro Gusto na kayo. sa aki mo. Bagay.
Maray naman, nasaro. Mapiga, paano ko nga ni?
Parating na sila, oy. Ang dami. Ano nangyari dyan? Be, ano nangyari sa mo ba? Please, kahirap man. Nangyari? Kahirap man, kawawa mo. Natapilok? Natapilok siya? Wala ka ba? Ano ba? Makamham? Ilutin ko si MJ? Meron. Wala ko siya. Meron nandiyan. Ano ako? Ilutin ko ang taba. Dito yung bagong puti. Naku bakit ano siya natapilok sa ate? Kanina pa masakit. Masakit ang ano niya. Eh. Tanggalin lang yung sapatos niya tapos ganun lang biyo. Hindi naman yan hindi naman siya natapilok. Ganyan lang oh. Yung paa Kaya niya. nga ilutin ko. Hindi yan inutin kasi na-cramps lang man. Ito ba? Magpapachange ng ano ng... Uy, ano ba to dito? Bakit may raming ganyan? Saan? Hindi, dyan yan sa stop dyan sa hotel. Siyempre area nila to eh. Hindi naman pwede tambayan. Ano yung tambayan dito? Dito pigas dong, wala si ate Ani. Ano? May guard siya. Pabaylo siya kuan. Pabaylo sila. Ayan, naggirilota na sila oh. Ah, request kang sarap na audience ta, magrani. Gay na magkambitis. Pandara, gaday nagsulog ibistida. Putik sarap tayo ito nga ang kuko. Nakaya nga ni bagay. Magayong pandara ka baga. Ah, free massage po tayo ngayon. Oh, oil. Kailangan sa'yo holy oil. Kung gusto nyo po makakuha po sa November 2 po, holy oil po. Holy oil. November. November 2. Araw ng mga Kung gusto po ninyo. Araw ng mga Saan sa to? Pilipinas. buhay. Ano inibis? Ano ito tayo? Kay Basahin Manay mo. Ay, pero ka na? Wala Baka sakali. Kasi yun oil. Basahin mo. Holy oil. Ano pa tayo Meron pa ano. Pinulikat ako te. Pulikat. Dapat pag pulikat ay pigilat ng araw lang ano. Ano kang klaseng Matagal pulikat? ka bang nagdala? Oo, kanina Dapat pa naka-straight umaga. araw ka, no? Kay Puan busy ang para maano ang mugat niya. Okay. Kapogi naman kung kapogi. Nawala sa punog gambitis. Okay na ako. Isa pa tayo. Wala na. Wala na balas na yun talaga. Nagdudumog bang pala ng bitis, ma? Oo, perme. Pero ngunyan lang yan. Pagbanggi, magayon ng turog ko. Dahil Pero, naman makulog. sa kuya, Pero pag nagdala ka ulang harayo. Oh, para si Ani kami. Talagang kasubagong ngarap na naman ng bitis Hindi, ko. pagbanggi, itaas mo. Oo, nakataas. Picture mo Tigtataas kami ko sa na una. iba. Mag-best friend ka, nagparahilot sa HK. Sideline. Puka na Sideline. yan. Talagang, puti at pula. Talagang puti at itim. Atay ba sabihan mo, puti at itim. Panduwang beses na init eh. Iyo. Duwang beses digdi oh. Pag pirmi ka pulikat, kay Puan talaga nakataas ang bitis mo. Ano? Tapos, sabay to. Ay, nasa nagsabing pugi. Ayun. Ayun. Yun na may bigay. Ayun. Puti ko noon.
Bata pa ukapugin kay kang tumboy na murag. Oo, ano ka na? Kung makatumboy din nagsabi Wala ka dun chinelas? Hindi pa nga na ako nag-shades. Ama ko naman, may pasit-sit pang naaram. Magmedyas ka lang muna, wag ka namang sapatos. Sige ka na magsapatos pa nga luwan. Ikaw na nga naman sa Mag-shades to sana. Tapos tig-argo-argo kung ano. Kikil. Tig-argo-argo kang gar-gar-gar Okay na. Itong nga lang yung supututoy mo, bad magbuka. Ayun na ano. Mabiyak. Supututoy mo, bad magbuka. Kaya nga, ito lang yung hilaw. Pinulikat man te. Pahilot na, pahilot eh. Ako, maghila. Tayo te. Pinulikat te. Ako, sige na, Bibang, huwag ka nang umangal. Puta talaga. Diba naman ang palit, pulikat sa dito talaga. Oh, Ano eh? okay na. Ano? Simulan ang tagay. Simulan na yun ang tagay. Sunugin ang atay. Magmedyas ka lang muna, wag kang mag-ano. Tapos pagkatapos sinunod Ayun. talaga naman. Pagkatapos sinunod. Pagkatapos sinunod. Wala na lang sakit. Lalo nagsisakit. Diba na yung sakit? Pag nagpahilot daw sa asawa. Ikaw na! Ay, paras kita. May balo ni Gwa ka ba? Ay, ako Gwa. May balo na daw. Ito naman grade. Silubog mo nga. Nagahinggayin ako. Silubog mo. Matagay na baka mo. Matagay na. Ta, dahil ka mag-isinit. Kasi mo pixel. Sorry. Mga picture. Igwa. Sako? What's up mo? Ay! Facebook man ako dito. Ah, isend mo sa ko sa WhatsApp. Anong Oh, yeah. Pakabuyong ako niyan. Takot ulit. Nagliasa. Ah! Kinikilig naman ang chin-chin. Ama! Tulog, B. Ay, sus. Ako nga makakatulog, oh. Mainit lang. Naantok to. Nakatulog ka na sa batra. Kakaisip, sa amo niya, naibubuking na daw siya ng December. Oh. Saka pa. Nakakabakasyon pa isang buwan. 2 linggo lang daw. Okay, sabi sa'yo, okay na naman man. Sabihin mo na, okay mo man man. Okay mo man man. Mag-apply na ako sa Manila. Yung sabihin nila ako sa Manila. Ako, 2 weeks na. Dito ka na, Ria. Halika na, Chen. Paikutin mo na, Pi, mapanis yan. Dalawa mo yung baso mo. May tissue ba? May tissue. Andun yun kanina eh. Andun yun kanina. Naubos na. Lubos na yun. Dami na eh. Plastic na lang yun. Ito
wipes na lang. Let's get ready to rumble! Ay, wag! Nalala ko na ulit ko sa akin. Huwag kang ano, Bibang, ha? Nahulog ka sa hagdan? Bakit siya? Nahulog ka sa hagdan? Hindi, na ganyan lang. Bakit? Spice. Yung mata nyo kasi kung saan-saan natingin, ah. Ah, ay, salamat. Badubli-dubli. Oh, para ano, strong. Strong and... Ayan. Hi. Hindi ka may tubig dyan, be? Yan, yan. Hindi ka na nilagyan, be? Ano? Wait na, mag-iinom muna ako ng ano. Last na lang. Dalawa na lang. Isa lang, ay, kung ano na yun, napay isa last. Kasi lagi ka na. Bakit talaga, babe? Dalawa talaga. Ikaw? Sa pool. Ilong ko ba yun? Negros ako mama. Negros ako mama. Tapos, negros ako mama man. Ano naman kayo? Di ko naman alam. Ano ba? Sa ilong ko, gapon ka. Ilong ko, gapon ka. Ray. Ay, tinood? Ako tanan. Gusto yung may makakausap ka dito. Kala kasi ng Tagalog ako. Bakit ko sa lang? Kasaway na inilot ini, nakabitiso na oh. Magayon ulit na kapatid. Dito ka na? Ay, saan pa? Uli nagpapaano ka? Ay, nandiyan ko. Okay. Dalawa pa. Yan ko sila. Kulang eh. Picture tayo nakachis. Look to. Oh, bakit? Ang ganda ng picture nila na naghawak ng cake. Ano ka ba? Dapat tinandaan mo pa yung... Akin pangil. Ay, nag-get mo. Oh, sanin ko sa'yo sa WhatsApp. Dito yung picture ko yun. May picture natin. Ako ta. Ha? Sa kanya, ano yan? Ano yan? S2? Ultra? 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 Cellphone mo? Ano siya? Ano to? Samsung ano ba? Anong Samsung? 16. Hindi ka pa nga lasing ah! Mamaya mabasa ako. Oy, friend kita! Ay, Nancy pa ako itong nagatindang friend kita. Tapos eh, tinalikuran niya ako. Ano? Ay, friend ko siya. And then, para send mo. Sino? Nagtarabot ng pwede mo. Para send mo sa akin yung picture. Sirian? Rian! Oh! Fix na fix yung pangalan. Ano, Rian? Mary Jane. Ano na lang yung Mary Jane? Ryan na lang sa'yo, Ryan. Hoy, Ryan! Ryan. Ryan. Ano? Ryan? Ah, Ryan. Ayaw, wag yung Ryan. Rain na lang. Rain yung Rain! Rain! Gusto ko Mary Jane, pizza! Bakit ako naman Mary? Ay, may jowa pala to. Bakit? Ano ba? Oh my God! Huwag magalit. Ay, ano? Hindi, yung picture lang naman. Ano ka ba? Nandiyan na pa. Ayan, babe. Umiinom tapos kakain yan. Oh. Pulutan? Bakit? Ganyan? Uy, may chicharon doon. Kaninong chicharon Kasi yun? yun sa picture. Bigyan mo po niyan ka, Alien. Yung coke. Ano ba yan? Alien, Diyos ko! Yung tawagan namin. Ano ba? Bakit ba nabuo yung alien na yan? Secret. Ayan mo na yan. Ayan mo na, secret lang ng shirt mo. Wala tayong dala. May extra ka lang. Wala. Ito, kita mo. Wala ko pa na. Picture na alak. Si alak?
Ay, mamaya na. Maya na. Cheers na oh. Napuros na ako baboy. Cheers, baby. Ayan, cheers na sila. Bye! Lambing talaga ng dalawang. Tawa ka na lang. Ay! Cuma kau Kamu belum makan? Kamu belum makan? Wala bang mangkok na doon? Meron? Magalakaw ka lang. Ha? Magalakaw ka. Alam ko man talaga ako. Cheers to. Cheers. Ay. Oh, kuha kang pulutan. Cheers. Thank you. Damihan nyo na. Hmm? Damihan nyo na. Baka may tissue si Ria dyan. Ayan. May na yan, kukunat lang din. Thank you. Bakit? Akala ko pa maubos na kaya ako nagpapakad. Hindi na alis ang tita Iba. Papaubos yata ang kanyang tama na. Lagi lang pag-yun dia. Mary Jane! Mary Jane! Pag MJ pa, no? Mary Jane lang pala pangalan. Hindi pang putang ina. Pinutang ina ka pa. Bibang pa. Bakit tebang? Uy, picturean mo, picturean mo. Ay, naku talagang dalawang to. Hoy, nakalito mo na. Nakano Sam- yan sa YouTube. Parang ano? 10 lang naman ang sisilip sa inyo. Wala. 10,000. Ulit pa nga, ulit pa nga, ulit pa nga. Hindi na dapat hindi sinasadya. 1, 2, 3. Ay. Susulita ka. Oh, adon silhouette daw ko, no? Ayun na, adon silhouette daw. Ano? Adon silhouette niya daw si MJ. Mamaya kayo magkatuluyan yan, ha? Ay. Kayang lahi. Kayang lahi. Doon na sa'yo, lahat. Hala, sa'yo lang, sa akin hindi. Ay, ayaw ko. Sa'yo lang, be, sa akin hindi. Send mo din sa akin, be. Ikaw na lang mag-send. Sa ano? Bagay mo ganit ko, tarong ganit mo. Ganit ko, ganit mo. Nagkakamayan yung dalawa parehas pasmadong kamay. Sino? Ngayon, Sino pasmalos na yung nakapula? oo. Saka yung naka-blue? Hmm.
Si Mary Jane. Mali din ba yan? Parang, wala man din kasi siyang alaga, di ba? Aso lang man. I-message ko sa imo nung ay, wala ka nang reply yan. Nasaan na yung sayo? Di, ako lang parang tuba. Ano yung sanyog? Alam mo yung sanyog? Parang Tuba? Yung tuba. Saya ka Mamaya. dito? Hindi. Mamaya pa niyan ang ano niyan. Yung tama. Parang tuba nga. Ayaw ko na mawala. Magkano yan? 1, 2, 3, 4, 5, 7? Tingnan mo nung, tingnan mo nung. Sumakaon. Sarap. Bigyan mo ko, Ber. Hindi, oh, yung ano, Be, oh. Ito lagay. Lagi. O dito, damihan mo. Ano to, bigyan mo daw siya sa atin. Ay, nainom ka man na Ib. Si Michi, wala kadaya. Binigyan ko doon. Meron yun. Salig lang, makasalig lang ka. Tawag siya ni, oh. Tawag siya ni ba? Tawag siya ni. Tawag siya ni. Bibang, namiss kita. Bakit mo mamimiss? Bembang. Bembang. Bakit? Manong. Basta mauna to. Malay mo. Malay, basig ay. Sunod adlaw. Gadali man. Okay na? Wala na? Hindi, alam mo. Ayoko lang ito. Ganyan mo. Yung puti ko, maroon sa akin. Pirmi ganyan katawag, diba? Pirmi katawag man. Hoy! Nakapang-apat na yan siya. Ako, tingnan mo. Wala pang bawas. Hindi ako nalalasing ako kayo. Ay. Ice pa? Hindi naman Pa- kasi ito nakakalasing. Ice pa? Mayroon pa. Para lang mapait. Okay. Expert yan. Sana. Ano ka na yun? Di ba maganda tama nun din? Thank you. Masarap din yun ano? Kamiling tuwag nilagay mo. Hindi ka pang makamaan. Nilid ko naman oh. Nilid ko naman.
Tawagan. Siya ko. Ano siya? Itawag ganito, di ba? Ano naman diyan? Mga 1 hour na. Kasi puro panduko sa nayaon dyan ah. Hindi mo. Palungan siya. Doon kami sa diri yung Pagngasa. Seryosan duwa. Pagngasa. Ano ba yun? Pagngasa. ano ba? Wala ka na uyab ha? Wala sa gawa. Seryoso Wala yan? ka ng jowa. Walang jowa. Sino? Ikaw. Wala ka jowa. Hindi, ang sinok mo. Wala ka jowa. Tawagan mo si ano? Bakit? Ano, pagkakagawa na lang kami? Ang tanga si Biba. Gusto ka na dumain niyo? Nagmamasid na ano iba sa akin. Hindi niya ako sinila. Ah! Diretso ka! Kaya nga. Ayun o! Big job! Nandun na kami. Matras kami. Ganda. Sento sa inyo dyan. Ikaw ka man dyan mga picture? Diba? Sabi mo na eh. Hindi, malayo kayo doon. Malayo, hindi naman kayo masyado klarado. Puti ka Ang camera niya. Parang alas dyan. Sino yan? Nag-send? Ako ata nag-send yan. Hoy! Doon yung sa kabila. Galing. Doon sa kabilang cellphone. Pero tigis cellphone ka itong Kasi ang cellphone! Uy! Tama, ikaw ang mag-post. Nakakaradaya. Tapos naman sa video mo. Hoy, ipinost mo na, bes? Ala, i-post mo. Pero ipopost niya. Tag me later. Palukulok mo ako sa bago. Pero ang mga picture ko, tigil matanos. Comment you later. Tag me later. Comment me later. Ang bakit ko? Bakit mo sa lalay sabi na biyaro? Ay, meron na. Magriligid din na kikita. Wala ka na naman ang mga dismo. Ano sabi mo? Patulan ka kasi. Ano sabi mo sa student? Napapatulan mo na. Okay na yung bing katawan mo. Huwag ka naman siya magpataba ka. Siya lang ako. Kailangan pataba. Siya ako. Ito. Oh, ang lawas mo. Okay na. Huwag ka na magpaano. Huwag ka na magbinto. Ay, ito. Ah! Ay, nag-send ako sa'yo. Di ba sabi ko, sendan niya ako, tapos siya nag-send Nag-send ako sa'yo. Gusto na naman tigasan niya. Uy, mga skandal na naman tigasan mo. Hoy, ano yan? Skandal.
wala akong tanda dito. You want to pick? Hoy! May busit! Ano mukha ko? Mukha ko. Ayaw ba kasi nakahawak ako ng video. Di ba 500 to ng Pilipinas? Ay. Inan, madinikit ng alaga ko. Diyos ko. Hindi na matanda. Sana. Samanis yan, no? Samanis. Gusto ko, happy birthday, Viva. Oh, labubo. Oh, bubo ka, bubo. Labubo. Ang cellphone mo, Elite? Labubo, 30. Ayun, anong cellphone mo? iPhone? Samsung? Ay, hindi yan. Hindi. Hindi yan kuha. Sa Jen. Ay, Lasing na to. Kay Jen. Tara. Lasing na to. Post mo yan na, itag mo ako. Sige. Sa akin yan? Sa akin yan galing? Sa akin pala yan galing? Ito. Oo. Sa iyo. Nagpapasend ka sa kuya. Isend ko na sa iya. Sa iya ka lang, Ali. Ganito pa, Bi. Itag mo na ako. Agad mo. Nandiyan ako sa post. Ay, kay Beriyo. Ay, ako nakabuhin na ano. Hindi kasi hindi ko lang kayo. Mag-post ka para mas lalong mainis. Oy, Sino yung nag-post sa'yo? Ha? Sino nag-stop sa'yo? Uy, bangin ah. sana all. Ini-stock pa rin. At I miss you pa nga eh. Wow! Ba? Nakita ko ba sa'yo yung message? Huwag na. Sinasend ko sa'yo. Bakit sinabi ng mga ko yan? Minsan, Yung Arinto nasa Manila siya? Kasi nakikita niya Nasa na Manila? na okay si ano, Angel. Nakikita niya na okay. Papa nga ng mga anak ko. 7 years na. 7 years sila tapos parang malaki. Ang gusto kasi ng babae mag-ano, parang iwan yung pamilya niya. It's good. Kawawa naman din ang mama. Dapat intindihin ng babae kasi yung babae may trabaho niya. Sige lang. Laki ng puwet niya. Guards mo ako sa puwet. Dinig niya. Dinig niya pala. Doon ka talaga sa malaki ng kampo. Loko talaga. Lalo pag nagpataba yan, si MJ. Hmm? Lalo na pag nagpataba. Huwag na magpataba ka Okay na yaman na yun. Ano masyado magpataba ka? Nandun na yung katawan mo. May salirang mundo. May salirang mundo. Taga one-on-one sila, nagpe-face to face. Oh. Bata pa yan. Nakadress pa yan ha. Nakadress pa Bata pa yan. yan. Di bata pa yan. Ang tawa yan. Importante yan. Wala yun. Wala yun. Ano may ganito doon? Ay, oo, may bago. Ang number ko pala ngayon.
lalo pa kami. Si Jenny naman, once a month lang yung ano, labas mo. Salat. Ayoko ba sa uminom? Mamaya, ipatong mo lang sa yelo. Bang, ilagay mo lang sa yelo. Patong mo sa yelo. Ayan. Takpan mo muna. Kuha mo na. Takpan mo. Halata. Mamaya, kukuha na lang. Para hindi siya magtubig, ipatong mo sa ano, sa ice. Ano? 5 minutes pa. Ayan, uminit na. Kala ko bembang. Bagay naman kayong dalawa, parehas kayo ng katawan. Yung puwet, tsaka yung hita. Sila, magbemba. Oh, ayan, ayan, di ba? Bagay! Oh, di ba? Oh. Ko. Buhat talaga ko. Bakit pinagbabasura na ba yung mga pork dyan? Medyo naman ko na ano. Ayun, kaputi. Sabay na pala kami ulit mamaya. Alas 6 na tayo naman yan. Sa atin yan sa, doon yan sa mag-interchange sa ano. Colon ata. Ako din mas gusto ko lang. Hindi, ayaw ko din yung lasa. Ay, masinip yung picture ko, binagisa ako. Wala.
Ganda dito, be. Ganda dito yung surang mo. Wala, dito. Dili ka na ikaw? Hindi ba wala sa iya ba? Hindi ikaw kung gusto niya. Bilis ang oras, alas 3 na. Oo, bilis lang ng oras. Tapos na yung laro namin. Saan ba? Apat, dami yan. Ganun pa nagsisending pa. Saan ka ba nag-gigil? Saan ka nag-gigil? Saan ka nag-gigil? Bakit? Bawal nga ano po sa hair. Bakit kaya? Kasi nalilito ang bayan. Ano ba to? Ganda ng building. Di ano? Bakit kaya pinor pa yan? Sayang. Hotel yan. Hotel. Oo nga, ganda. Mahal din dito, ano? Dun sa ano, sa Chinchato, yung ano, sigurang hotel doon, 30,000. 4 o 5 araw lang ata. Per head. Mahal.